mawala yung pimple at to become a white. Ayan. So what's up madlang people, this is Kuya Renz and welcome back to my channel. So, hello guys! Welcome back to my channel. So ngayon guys, yung dati kong vlog ay sinishare ko yung mga ways, tips ko kung paano mawala yung pimple at to become a white. Ayan. Kung interested kayo, please comment below and basta comment. So ngayon guys, may ways na naman ako guys i-share sa inyo kung paano maging attractive sa ibang tao, man or woman, basta attractive sa ibang tao na kinakausap mo or yung tao na halobelo sa'yo, maka-attractive itong mga ways kung paano. So, bago tayo magsimula guys, gusto ko lang i-share guys. Bago pa akong gising pero diretso na si Kuya Renz na mag-share kasi I'm so excited kasi sinesearch ko talaga guys yung pang-5. Yung 4 guys, yung pang-4 ay ideas ko yun. Sa idea ko yun. Pero pang-5, wow, grabe. Sinesearch ko talaga yung basta excited ako. So, let's start na guys. So, ito na. Number 1, there is 5 ways how to attractive man or woman ka man, attractive sa mga tao na hanahalobelo sa'yo. So, let's start. Number 1 is make laugh. Ayan. Make laugh. Ang word make laugh guys, sa Tagalog pa ay tawa lang. Kung sa Bisaya pa ay katawa. Ayan, katawa sa Bisaya. Make laugh for English. Ang Tagalog is tumawa ka lang. Ayan. Guys, tumawa ka lang guys. Kahit may problema ka, kahit may saluubin ka sa damdamin mo, tumawa ka lang guys. Smile ka lang sa mga taong kinakausap mo. Kahit may iniisip ka dyan na may problema, smile ka lang dyan guys sa taong kinakausap mo or nahalobelo mo dyan sa mga friends mo, sa mga family mo. Kasi pag tumawa ka guys, kasi if you make laugh, parang gumaganda ka guys. Yung pag kunting smile lang, parang nasasabi sa ibang tao na parang walang problema, pero sa totoo lang may problema tayo sa loob, diba? Alam na natin guys yung make a laugh guys. Number 1 talaga guys, yun sa akin talaga is make laugh, make smile. Kahit may problema ka, smile lang, i-smile mo lang yan para hindi mo lata, diba guys? So, next tayo. Number 2 is wear sunglasses. If you outside guys, wear sunglasses. Okay? Kasi guys, nakakatulong din ito guys sa ating kagandahan, diba? Pag mag-wear tayo ng sunglasses. Kasi yan na talaga idea ko guys kung bakit ma-attract tayo sa ibang tao na nakapaligid sa atin. No? Wear sunglasses. Alam natin guys kasi yung sunglasses din guys ay makakatulong din guys sa paglabas natin, 'di ba? Yung maglabas din may araw, 'di ba? Yan ay maka-protect din sa ating mata sa mga mga abog, 'di ba? Sa siya pa abog. Ewan ko guys kung anong Tagalog sa abog. Hindi ko alam kung Tagalog sa abog, basta abog. Yan. Ayan guys, pangalawa ay sunglasses. Makakatulong din sa sunglasses sa ating kagandahan. Next, pangatlo is be a nice man or woman ka man, or transgender ka man, or LGBT ka man, be a nice person sa ibang tao. Ayan, be a nice. When the word be a nice guys, dapat may idudulot ka na maganda sa kaibigan mo, pamilya mo, o sa ibang tao na kapaligid sa'yo. Be a nice, di ba? May kagandahan ka na idulot, may naitulong ka, o may i-promote ka dyan, may suggest ka dyan. Kung sino yung nangangailangan ng tulong, tulungan mo yan, no? Simpleng ways lang to guys, pero nakakatulong sa ating kagandahan. Pag maganda ka guys sa isang tao, hindi lang sa kalabasan guys, kundi sa loob din guys, di ba? Sa una, so first natin is make laugh. Number 2, yung make a laugh is nasa labas yan. Sa labas yan. Yung sunglasses nasa labas yan. Be a nice, nasa puso yan.
Yan. Kung marunong ka talagang rumespeto at matulungin ka at may pusong mamon ka talaga, talagang magandang tao ka. Kahit para sa akin guys, kahit wala namang pangit dito sa mundo guys, especially sa mga taong pangit ang kalooban, di ba? May ibang tao talaga guys sa pangit ang kalooban, alam ko yan. Kahit iba't ibang tao tayo guys, kahit iba't ibang bansa tayo, kahit iba-iba tayong mga kultura, basta be nice lang tayo sa ibang tao, yan talaga ang magdadala sa atin ng kagandahan sa ibang tao. Ayan ha? Be a nice person. Next 4. Wear perfume. Ayan, panlabas na to guys, wear a perfume. Kung saan ka man, alam na natin guys na kailangan talaga natin na maging o mag-perfume bago tayo maglalakad kahit saan. Kahit sa simpleng ano lang, kahit sa... Ako guys, mag-perfume talaga ako guys kahit tutulog. Kahit tutulog ako, kahit pumunta ako sa ate ko, pumunta ako sa kapitbahay ko, mag-perfume talaga ako guys. Kasi ang perfume ay makakadulot din ito guys ng kagandahan sa ating panglabas, di ba? Pag example, pag naamoy ito na isang tao, wow, ang bango niya, parang hindi naman, may ibang tao talaga guys na nag-judge na ang arte naman nito, pero hayaan ko sila guys kasi yan talaga ang ways ko kung paano makaganda, madagdag ng gagandahan sa ating kalalabasan at kalooban. Ayan. So yung pang-apat ha, wear perfume. Next, number 5, yung panghuli, it's amazing. Eat more garlic. Ayan, yun lang ako nakakuhan guys, na eat more garlic. Ayan. Nag-search talaga ako guys sa garlic, kung totoo ba tong garlic na to. Totoo talaga guys. Isasali ko guys, paste ko lang dito sa vlog natin yung garlic. Basahin natin mamaya. Yung garlic talaga guys is makakatulong talaga. Iwan ko bakit makatulong yung garlic. Basta ipipaste ko lang mamaya. Ha? Kasi yung panglima ko talaga is ano guys, be a simple man or woman. Talaga yan ang taga panglima ko. Pero nakita ko yung yung 8 more garlic. Pero na-amaze din ako kasi palagi kong kumakain ng garlic guys. Yung fried rice, talaga totoo guys, pag wala kaming ulam, talaga kami guys, mag fried rice and more garlic talaga. So yung panglima ko talaga, in my own idea guys, yung panglima ko is be a simple man or woman. Talaga guys, kung simple ka lang na tao, tiyak na maraming tao wait lang, may manok na naman. Kung simple ka talagang tao, may tiyak na maraming tao ang makagusto sa iyo. Hindi lang pamilya mo, kundi yung nakapaligid sa iyo. Simple ka lang. Simple, pero grabe. Full package na yung simple. Ayan guys, yun lang po ya guys ha. Ipipaste ko lang yung garlic kasi totoo ba tong garlic na to? Ayan, makakatulong ba tong garlic na to? Kasi may nag-suggest kasi, oo, kumain ka ng garlic para maging gwapo ka. Talaga? Kaya sinesearch ko talaga yung garlic. Ayan, lumabas. Totoo naman guys, yung garlic. Yes, yung garlic na nakatulong dito kaganda. Totoo. Ipapaste ko maya. So, yun lang po guys. I hope ay may nakatulong ako guys sa vlog din ngayon. At salamat guys sa mga suporta. At especially, bago tayo mag-end, especially kay Ma'am Rochelle. Maraming salamat kapatid Ma'am Rochelle. Ayan. Bisaya din to si Ma'am Rochelle. Ay, tumulong din to sa akin. Ayan. Maraming salamat Ma'am Rochelle. Ayan. Yun lang po guys. I hope ay may naidagdag ako sa inyong mga tips at ideas sa inyong mga brain. Totoo to guys. Ito yung talaga yung mga ways kung paano rin at ways attractive sa ibang tao. And number 1 is make a laugh. Smile ka lang, tawa ka lang dyan kahit may problema. Number 2 is wear sunglasses. Number 3 is be a nice. Number 4 is wear perfume. Number 5 for my idea is be a simple, or in my research about science is eat more garlic. Yan. So, Team Primera, Team Makatao, shout out din sa mga lahat ng mga viewers, supporters, and to the
to the Terror of Eglisad and to the host. Maraming salamat. At yun lang po guys. At don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel. Kung may mga tanong po kayo about sa akin, sa aking mga tips, ways, it's comment below. And kung gusto nyo guys mga extra income, just search for Facebook account Renato Kilaton because he is a very entrepreneurship. English na tayo kayo. So yun na po guys. At maraming salamat at paalam. See you for the next vlog and see you for the next ways and tips in my own. So, paalam. See you hanggang sa muli. Paalam.